minamahal. At nasaan na po yung ating mga beloved children's choir. Dito na tayo sa harapan mga ining at tayo pong lahat ay tumayo. Tayo na pong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mangaral. Dito po tayo beloved preacher, Brother Jobin Perez. Palakpakan natin na malakas ng ating malapain. Tumayo po tayong lahat mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan aming pinakamamarapin ni Jesus. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa Morset Buhay. Nagbumula sa iyo sa pagkataong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo, mga Panginoon. Pagpuna sa pandalangin ng aming iginaganap, minaman Evangelista, Walde Estrada, Almeida. Amin po mga minamal na mga manggagawa, kami kapatawaran. Sa mo kami supot sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa amin, mga Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin ikaw pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, sa pag-aaral mga salita, lagi sa mga salita patabang lingkod sa gana akin, wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang sa harapan, gawid gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa ipong mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, lahat ng gawa ng antok, kasaot in Jesus' name, kasaot in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo. At bago po lahat, ay nais ko rin bumati na isang magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating po Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, kayo po amin pong welcome. Magkatabay lamang po kayo. Saan man kayo naroon, ano ang inyong mga problema sa oras na ito, ay talagang kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. No distance could hinder the promises or the blessings of the Lord. Amen? Kaya po magkatabay lamang kayo mga minamahal, tiyak kayo lubos sa pagpapalay ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating pong mga beloved elders, kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng Amen. Atin na pong hawakan yung ating pong mga Biblia, kwaderno at mga ballpen. Dito sa Aklat ng Kawikaan, ang kabanata ay 19, talata ay 21. Ating basahin ang ating unang talata. Amen. From the book of Proverbs 19:21. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Kawikaan ng Kabanata po 19 at ang talata po 21, ito pong sinasabi, may maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Ang sabi niyan mga minamahal, marami po ang gustong gawin ng tao. And both of that, whether that is, alam natin na yan ay sa ating sariling pakiramdam ay tama o mali. Amen? Pero ang pagkatandaan po natin mga minamahal, gaano man kahaba o ka-concrete yung ginawa mong study about your plan, ang sinasabi ng talata, ang kalooban ng Diyos ang mananaig. Amen. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal sa ating pag-aaralan ngayon. Marami tayo kasi nangyayari sa ating pong buhay mga minamahal. At sabi nga ng mga ibang nagpapalala, bata pa lang ako pero pinag-ingatan na ako ng Diyos. Habang ako'y nag-aaral, kulang kami ng mga pamasahe pero nagpo-provide ang Diyos. Hindi pa ako naglilingkod doon. Amen? Ating pamagatan ng ating pag-aaralan ngayon, is it a coincidence or God's master plan? Yung pa mga nangyayari sa ating po mga buhay na yan, mga minamahal, ay nagkataon lang ba? O nasa plano ng Diyos? Yung tayong mga minamahal na nandito ngayon nakaupo,
Nagkataon lang ba yan o ito ay plano ng Diyos? Nung tayo po mga minamahal ay gumaling sa ating po mga karamdaman before years, so many years back. Nagkataon lang ba yan o plano talaga ng mahal na Panginoon? Yan po ang ating po pag-aaralan ngayon mga minamahal. Atin munang basahin dito sa aklat ng Exodo. Ang kabanata ay 2, talatay 3 hanggang 4, italon sa 7 hanggang 8. Amen. Aklat po ng Exodo, sa kabanata ay 2, talatay 3 hanggang 4, talon sa 7 hanggang 8. At nang hindi na niya maitatagong malaon, ay ikinuha niya ng isang takbang yantok at pinahiran niya ng biton at ng sahing at kanyang isinilid ang bata roon at inilagay sa katalahiban sa tabi ng ilog. At tumayo sa malayo ang kanyang kapatid na babae upang maalaman ang mangyayari sa bata. Sa 7, nang magkagayoy sinabi ng kanyang kapatid na babae sa anak ni Paraon, yayaon ba ako at itatawag kita ng isang sisiwa sa mga babaeng Hebrea na makapag-aalaga sa iyo ng batang ito? At sinabi sa kanya ng anak ni Paraon, yumaon ka. At ang dalaga ay yumaon at tinawag ang ina ng bata. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, may mga bagay na hindi natin, sabi nga nung ating awitin kanina, even though I don't feel you, you're working. Even though I don't see you, but you're still working. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung mga bagay na yan, mga minamahal, akala natin ay para bang tayo lang ang nangyayari ay parang bang hulog langit na lamang. But don't you know, everything na nangyayari, tulad dito mga minamahal, nagkaroon ng batas before na talaga papatayin ng mga batang lalaki at talagang grabe. Part dyan, siyempre, tatamaan si Moises. That time, wala pa naman, di pa naman masasabi, hindi pa naman alam ng mga tao na si Moses yung batang pinanganak. Talagang siya po ang gagamitin ng Diyos para makalaya ang kanyang banal na bayan. Amen? Siya po'y bata pa lamang, pero may utos na papatayin ang mga lahat ng kalangan. Anong ginawa mga minamahal? Talagang inilagay sa, talagang yung pinalitaw na, sabi, basket down, sabi diyan. Amen? At, takin mo, that time, nung nakalitaw, talagang tama-tama rin, maliligo yung anak ni Paraon. Amen? Tama-tama. At nung maliligo, dumataan yung basket, nakita. Tanong ko nga, ito ba'y nagkataon lang o talagang plano talaga ng mahal na Panginoon? Amen. Amen. Yung bang mga bagay na nangyayari sa ating buhay, mga minamahal, yan ba talaga ay nagkataon lang o talagang plano talaga ng mahal na Panginoon? Ito pang puntos dyan, mga minamahal. Noong naghahanap na ng mag-aalaga, mga minamahal, sa dami-dami ng tao ang makukuha pang mag-aalaga, yung sariling nanay pa niya mismo. Para po natin ang ating mahal na Panginoon, parang pinagtuhog-tuhog, mga minamahal, na nung sa unang parte ng sitwasyon, maaring sasabihin mo, nagkataon lang yan. Pero kung pinagsasama-sama mo ang mga kabuuan ng mga pangyayari, mapapasalamatan mo ang Diyos sa iyong buhay sapagat ito pala'y master plan ng ating mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ako po mga minamahal, bago nakilala sa mahal na Panginoon, nag-aaral ako, hindi ko naman sigurado na ako'y makakapasa dahil bulak-bul ba ako. Amen? Talagang wala naman, makakapasa sa engineering, wala naman. Kaya sabi ko, paano kaya pag hindi ako nakapasa sa engineering? Di siguro, talagang standby ako. Amen? Wala. Pero, I did pass the examination. Amen? At ang nangyari dyan, mga minamahal, nakapagtrabaho ko, siyempre, kung saan-saan, tinanggap din naman ako. I know, hindi ko kaya, pero tinanggap pa rin ako. Sabi ko, nagkataon lang. Amen. Ang masama, bigla na lang nagkaroon ng karamdaman. Amen. Nung nagkaroon ng karamdaman, lahat ng mga aking pinagmamalaki na wala. Sabi ko, baka naman nagkataon lang. Doon ang dahilan kung bakit nakilala ko ang mahal na Panginoon. O nakilala ako, tinawag ako ng mahal na Panginoon, so to say. Amen? At yun mga minamahal, kung pag sumasumain mo lahat, sabi ko nga, ipagpapasalamat natin lahat ng bagay sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. What do you think will happen? Ano kaya mangyayari? Tingnan nyo ang sitwasyon. Ano kaya mangyayari kung si Moses hindi nakapunta doon sa anak ng paraon at hindi siya lumaki sa mismong palasyo ng paraon? What do you think will happen? Pag-uutusan siya ng mahal na Panginoon, siyempre, sa gate pa lang dahil hindi kilala si Moses, hindi makakapasok at makakalapit kay paraon. Haharangan na siya ng gwardya. Ay, paano niya maisasagawa ang master plan ng mahal na Panginoon? Kaya tinulutan talaga ng mahal na Panginoon na siya makapasok at makasama mismo ang paraon. Para na sa ganun, kapag babalik siya, mga minamahal, ang mga tao doon, alop sa kanya, ay, ito si Moses. Ayan nyo lang lumapit, bala silang magkapatid na mag-usap, gumaganong-ganon sila, mga minamahal. Because God prepared everything. Ipinrepair lahat ng mahal na Panginoon, ang lahat ng nangyayari sa atin, para lang maganap ang kanyang master plan. Sabi ko nga, ang daming mga gustong nating gawin sa buhay, mangyayari at mangyayari ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakatandaan po natin mga minamahal, in our lives, marami tayong disappointments. Amen. Ang sabi dito, pag sinabing disappointment, mga minamahal, is about expectation versus reality. Kapag hindi po nagkita yung ating gusto mangyari at yung nangyayari sa atin, ang lalabas dyan, disappointed tayo. Amen. Gusto ko maging inhinyero, pangarap ko maging inhinyero. Biglang bumagsak ka sa exam. Wala, disappointed ka. Amen? Gusto ko magkaroon ng sasakyan dahil lumalaki ang aking negosyo, biglang bumangkrap ka. Disappointed ka. That means, mga minamahal, araw-araw, it is inevitable. Hindi mo na pwedeng hadlangan yan na kapag nangyari yan sa iyong buhay, mga minamahal, mayroon tayong dumarating na tinatawag na disappointments sa ating pong buhay. Nung nagkasakit ka, nung bumagsak ka sa board exam mo, o nung tayo po mga minamahal ay nagkaroon ng mga bagay na problema sa ating buhay, these are our disappointments. Amen? But, take note, ito bang mga disappointments na ito, mga minamahal, ay masasabi ba natin mga coincidence lang? Nung tayo may karamdaman, nagkaroon ka ng cancer, nagkaroon ka ng leukemia, nabangkarote ang negosyo mo. Amen. Are these coincidence? Mga minamahal, hindi ito coincidence, mga minamahal. Master plan ng mahal na Panginoon. Dahil ang gusto niya, tatawagin ka niya at para maglingkod ka, magmana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Even yung katabi mo sa tricycle na nag-share sa iyo ng kabutihan ng Diyos, it is part of the master plan of God. Amen. Even yung katulong mo na nag-share sa iyo ng kabutihan ng mahal na Panginoon, ng himala ng mahal na Panginoon, it is a part of the master plan of our God. Kaya sabi ko nga, mga minamahal, yung ating buhay, nung tayo, bago tayo pinanganak, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, before the foundation of the world, God had chosen us. Amen? Amen? Kilala na tayo ng mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, araw-araw, hindi ka pa nga nagpapabautismo, mga minamahal, kilala ka na ng mahal na Panginoon. At bawat araw, nandoon ang pag-iingat, pagpuprovide ng mahal na Panginoon sa iyong buhay. Marating mo lang ang puntong ganito. Tapos tutulugan mo lang, palawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dapat hindi ka natutulog. Bakit? It is a litany of experiences. Para masabi mo, mga minamahal, umabot ka sa ganitong oras. Amen? Kaya nga, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay mayroong mga bagay na ating naiisip, na akala natin pinabayaan tayo at saka nagkataon lang. Hindi po totoo yan, mga minamahal. Lahat ng yan nangyayari sa buhay ng anak ng Diyos, nasa plano ng mahal na Panginoon. Ating basahin, Aklat ng Roma, Kabanata 8, talata 28. Kind. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 28, ito po sinasabi, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Sa makatuwid bagay na iyong mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Anong ginagawa ng ilang mga tao, mga minamahal, kapag dumating sa kanila yung mga pagsubok sa buhay? Tawag nila dyan, kapag di sila nakilala sa mahal na Panginoon, kamalasan. Malas naman ang buhay ko. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, anong ginagawa nila? Kapag sila po mga minamahal, inabot ng mga ganyan mga sitwasyon sa kanilang buhay, dahil di pa nila kilala ang mahal na Panginoon, ang ilan gumagawa ng drugs. Ang ilan mga minamahal, nag-iinom na lang ng inom, barkada dito, barkada doon. They don't care what will happen to their lives. Amen? Some of them, mga minamahal, nagre-rebelde. Amen? Ang ilan, sawa na lang ako, bahala na. Amen? Kaya ang ilan mga minamahal, gumagawa ng mga pre-marital sex na mga youth. Bakit? They don't care. Hopeless. Hindi nila alam mga minamahal na yung kanilang pinagdaanan na problema ay parte ng pag-mold ng mahal na Panginoon. Amen? All they thought, ito'y kamalasan lang. Pero pagkatandaan niyo mga minamahal, ang sabi ng talata, nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Lahat ng umiibig sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, if you love me, keep my commandments. So pag sinabing umiibig ka sa Diyos, you desire to do the will of God. Amen. Gusto mong ganapin. Sinusumikap mo mga minamahal maganap ang mga utos na mahal na Panginoon. Napakarami niyan mga minamahal. But you try your best mga minamahal. Paano ginagawa mo ng ilan mga minamahal para sila po makakumply? Ang ginagawa nila ay trust in Jesus. Kapag tinanggap natin mahal na Panginoon, yun, mamumunga yung puso natin mapuno ng mahal na Panginoon, ang kanyang pagmamahal, bubunga yan. Kaya hindi mo problema ang kabanalan, hindi mo problema ang pagtatapat, hindi mo problema ang pagdalo sa banal na gawain, hindi mo problema ang pagpupuri na matagal, hindi mo tinatanong na dapat 2 to 3 minutes lang. Amen? Amen? Kinasasabikan ng mga totoong anak ng Diyos ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, sabi niya, kung tayo umiibig, mga minamahal, sa mga taong umiibig sa mahal na Panginoon, ang lahat ng bagay nagkakalakip-lakip, walang coincidence, walang nagkataon lang, walang swerte, walang kamalasan, lahat yan nasa plano ng mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nawalan ka ng trabaho, nabigo ka sa pag-ibig, nagkaroon ka ng karamdaman as if hindi mo na kaya. Brother, sa totoo lang ngayon, medyo napakabigat ng kamay ko mula kaninang umaga eh. Dahil may trials ako eh. Brad, magpatuto ka. Huwag muna, di ako pinagpala pero ang lakas ng katawan. Amen. Sasabihin natin di pinagpala. Amen. Nakapag nagkaroon ng pamasahe, may nakapaglaban ng damit. Amen. May kuryente kumain. Ang ilan mga minamahal. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, sometimes sasabihin natin, di ko na kaya. Amen. Pero sabi ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po'y nasa kalagitnaan ngayon na ganyan, ang sa huwag kang bibigay. Trust the process of God's master plan. Meron tinatawag na proseso ang master plan ng mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay, mga minamahal. At kinakailangan nating daanan ito, mga minamahal. Amen? Amen? Kapag tayo po mga minamahal, dumadaan diyan, mga minamahal, maaaring sabihin ng ilan, brother, masakit masyado eh. Di ko napaghandaan itong pinagdadaan ko, brother eh. Amen? Ay talagang kapag tayo po mga minamahal ay talagang tuturuan ng Diyos, iindain mo talaga yan. Amen? Kaya nga sinasabi natin sa mga kapatiran, kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod, huwag na tayo maging pasaway. Dahil kapag nagpaalala mahal na Panginoon, pag namalo ang mahal na Panginoon, ay talagang iindain mo talaga. Kailangan mo makuha kailangan niya makuha ang atensyon mo. Kaya talagang babaluktot ka talaga. Kaya kung ayaw mo mapalo, kung ayaw mong ikaw ay talagang paalalahanan ng Diyos, ay maging good boy at saka good girl na tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng ating Brother Preacher, matakot ka sa paggawa ng kasalanan. Huwag kang matakot sa tao. Matakot ka sa paggawa ng kasalanan.
Dahil kapag iniwanan ka ng mahal na Panginoon, sino ang kaibigan mo? Sino ang sasalo sa iyo? Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ay dumaraan sa mga process na yan, learn the lessons na gustong ipakita sa atin ng mahal na Panginoon. Oh, ang ilan, Brad, isang buwan na akong hindi, grabe na itong pinagdadaanan ko ngayon. Learn the lesson. Huwag kang, sometimes ang tao mo minamahal, kapag siya nasa pagsubok ng buhay, takbo ng takbo. Trying his best to solve the problem himself. And taking God just for granted. Amen? Nakalimutan niya mga minamahal, na sabi ng Biblia, mga call unto me, and I will answer thee. Ang tinatawag niya si Bombay. Bombay, pautang ng 5-6. Ayan, lubog-lubog ang buhay mo. Hindi si Bombay ang nagsabing call unto me. Diyos ang nagsabi ng call unto me, and I will. That's it. Diba? Sometimes nakakalimutan natin mga minamahal. We just take for granted God. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, parating naghihintay ang Diyos para ikaw ay tumawag sa Kanya. Sa Kanya ka dapat magtiwala. Sa Kanya ka dapat lumapit. Sa Kanya ka dapat buong buo na hinahanap ang katugunan lahat ng iyong pangangailangan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi diyan, learn the discipline of silence. Kapag ikaw ay na tinuturuan ng Diyos, pwede ba? Huwag ka masyadong, di ba? Sabi na natutunan natin sa ating mga preacher, more talks, more mistakes. Makinig tayo sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bakit ka ba dumalo? Bakit ka tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan? Dahil gusto natin magbana ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, mga minamahal, alam natin na sa atin mismo, hindi natin kaya na tanggapin o ganapin ang ating kaligtasan. Kaya kailangan natin si Jesus. Paano natin makilala man ang Panginoon? Through His pastor, through His evangelist, through His preachers, through His teachers. Lahat, imprisoned, mga kapatiran. Bakit kung anong sabihin nila ay talagang lumalaban tayo? Ayaw nating sundin. Sabi na kanina mga minamahal, ang mga kapatid natin pinagpala na. Pero bakit tayo hindi pa? Kasi patuloy tayong lumalaban sa salita ng mahal na Panginoon. Maski na naririnig natin ang kalooban ng Diyos, mga minamahal, hindi natin napapakinggan. Magkaiba yung narinig sa pag nakapapakinggan. Amen? Magkaiba yung hearing sa listening. When you hear it without understanding. But when you listen, it passes through your brain, to your heart, at nakakaroon ka ng tinatawag na realization of things. Tama ba itong aking ginagawa? Dapat ko bang gawin ito? Ito ba'y, see? Dapat pinoprocess natin ang bagay na yan. Bawat napapakinggan natin ang salita. Dahil kapag dumating sa atin yan at hindi natin ginanap, mga minamahal, doon lumalabas ang sinasabi natin, sayang ang oras mo. Sayang ang pagkakataong ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes ang tao masyadong busy para mapakinggan ang pangungusap ng Diyos. Amen? Amen? Oh, maraming pinapangusapan ng mahal na Panginoon but we don't listen because we are so busy. Dami kong ginagawa, brother. Ikaw na muna dyan. Wala pa naman, di pa naman darating, mayroon akong sinihintay na signs. Kala natin kung sino tayong matalino, mga minamahal. Amen? Amen? Pero Bible itself is saying, no one knows the time. Kaya huwag magmalaki ang sino man na sinasabing, ay, tinitingnan ko muna yung mga signs. Anong sign ang gusto mong makita? Tanging makikita mo kapag ganyan ang ugali mo, sign ay yung pag-aari mo na lahat ng kung anong meron ng mga Kristiyanong ni-rapture na mahal na Panginoon. Sa'yo na lang lahat yun. Amen? Bakit? Naiwan ka kasi sa kakahanap mo ng sign. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kinakailangan ng mga minamahal, sometimes kapag tayo po ay busy, kapag tayo mga minamahal gumagawa ng mga good things and bad things, hindi na natin ginagawa mga minamahal na nakikita, napapakinggan ang kalooban ng Diyos. Ngayon nga,
Sino nakakaalala, mga minamahal, ng unang awitin natin kanina? Sino nakakaalala ng unang inawit, ng pangalawang inawit ng choir? Dumadaan lang na parang hangin. Kasi we do not give attention sa ginagawa natin pag bakit? Busy tayo masyado. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Kung talagang yan, bawat ginagawa natin tumatatak sa puso't isipan ng Kristiyano, alam natin kung ano ang mga mensahe na ginagawa ng mahal na Panginoon. But we fail to do it because we are so busy. Ewan ko kung anong pinagkakabisihan natin. Amen? Ang ilan nakaupo pero ang isip malayo. Ang ilan nakaupo pero nakatutulog. Ang ilan nandito pero masyadong kung anong ginagawa. We are here para hindi para gumawa kung anong klaseng mga business meron tayo. Nandito tayo para pupurihin at pasasalamatan ang ating Diyos na buhay. Amen? Amen? O, papurihin mo pasasalamatan ng Panginoon, pero yung ginagawa mo iba. Amen? Dapat gawin natin ang tama ang lahat ng bagay. Sapagkat lahat ito'y hindi to coincidence lang. Yung pag-upo mo dyan ngayon, nag-uusap tayo ngayon, hindi ito coincidence. Mga minamahal, this is part of the master plan of God. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Last week, ang plano ko, wala ako dito. Dahil meron kaming seminar doon sa Siargao. Pero biglang nagbago ang schedule, mga minamahal. Kabagaman na Panginoon, nakabalik ako dito. Ngayon ako kabagaman na Panginoon. Bakit? Plano yan ng mahal na Panginoon. Amen! Bakit, mga minamahal? Dahil walang bagay na nangyayari na hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Ang kailangan lang sa atin, dapat huwag mong pakawalan ang pagkakataon na yan. Intindihin mo masyado. Amen? Dahil kung hindi ka mahal ng Diyos, hindi ka bibigyan ng atensyon. The reason why hanggang sa mga oras na ito pinagpapala tayo, dahil anong sinabi ng Hebrew, kindly, Hebrew, Kabanata 12, talatay 1. Amen. Hebreo 12, Kapitulo 12, versikulo 1, ganito ang pagkasabi, kaya't yamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Praise Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Nung dumating ang ilan dito, mga minamahal, ni Singkong Duling, walang pera. Pero ngayon, pinagpala na. Nakita nyo, wala na tayong mapagparadahan ng mga ang dami na sasakyan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, totoo yun. Mga minamahal. Ang ilan, mga minamahal, talagang naglalakad. Amen. Ang ilan, mga minamahal, nilalakad mula bahay hanggang banal na gawain. Ngayon, nagpalang tricycle. Amen? Pero that time, nung wala pa tayong mga pagpapala, mga minamahal, amen? We are willing to sacrifice, even walking, makarating lang sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Pero nung tayo na po, mga minamahal, pinagpala, nawalan lang ng hangin yung gulong mo, ayaw mo nang dumalo. Umulan lang ng konti, ayaw mo nang dumalo. Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kasi yung discipline of obscurity, yung bang feeling importante ka na ba? Amen? Kailangan maramdaman yung obscurity, yung hanggat hindi mo mararamdaman yung you are nothing without God, hindi mo magagawang intindihin ang pangungusap ng mahal na Panginoon. Kung nasa isip mo ngayon, ay, inhinyero ako, maestra ako, ay, ako'y mayaman ako ngayon, hindi ako. Kapag gano'n ang ating isipan, mga minamahal, we can never hear and listen to the Word of God. Amen. Kapag yun ang iyong isipan, sino mang tatayo dito, lalo kapag masasabi mo, bata lang ang tumayo dito, who are you? Hello? Ginaganon mo yan. Kasi yumayabang na kasi tayo. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ang bawat tumatayo, hindi yung tumatayo ang pinapalakpakan. Hindi yung mga tumatayo ang
ang pinupuri natin dito. Hindi ang tumatayo ang patungkol sa Kanya, ang mga pinag-aaralan natin dito, lahat patungkol sa mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Oh, bakit sino tayo mga minamahal? Because akala natin kung sino na tayong naabot na natin, masyado na tayong mataas. Tumataas yung ating ere, mga minamahal. Amen? Kaya sabi ng talata, kaya't yamang nakukup tayo ng makapal na bilang ng mga saksi. Everybody is looking at us. Kaya nakita mo, yung isang mainit na choir, dati, tapos ngayon pupunta sa mall at naka-spaghetti, malaking dagok yan sa totoo lang sa iglesia ng mahal na Panginoon. Kala ko ba, binago na yan? Yan, no? Nakalabas na lahat ng kaluluwa. So bakit tayo hinigpitan sa bagay na yan? Para manatili ang kalooban ng mahal na Panginoon. Para manatili ang glory ng mahal na Panginoon. It is not your glory. It is God's glory. Kasi sapagat ang isang Kristiyanong pinagpala ay nakikita sa atin yung ating Diyos na nagpala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay lumabas sa mga minamahal diyan at ginawa mo iba sa ginawa, pinagagawa mahal na Panginoon, ang napupulaan hindi ikaw, kundi ang iglesia na mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga maingat dapat ang mga anak ng Diyos. Punta ka, dati natin kami doon, mga pagbaba ng isang baguhan. Saan kayo pupunta, madam? Sabi ng mga tricycle driver. Doon sa Jesus Miracle Crusade, yung mahaba yung buhok. Ay, alam ko na yan, yung mahaba yung puti yung palda nila, tapos mahaba yung kanilang buhok. That is the glory of God. Amen. Amen. Bakit mga minamahal? Ang napapapurihan, hindi ikaw na Kristiyano nakikita nila, kundi ang Diyos na nagpapala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi diyan? Itabi namang walang liwag ang bawat pasan. Ano mang ginagawa mo ngayon, kapatid, pwede ba tayo tigil na yung kapasawayan na yan? Amen. Meeting ng meeting, tapos maya-maya ulit-ulit na lang sa totoo lang, pwede nang i-tape yung mga meeting ni Ate Bay sa atin, Ate Bay na preacher. Sige, ulit-ulit. Bakit? Inuulit-ulit kasi natin. Amen? Sa susunod, iti-tape ko na. Parang sa ganun, kapag ganun, sige, i-play nyo na lang, pare-pareho naman yan. Kasi ang Kristiyano hindi natututo. Amen? Pero sabi niya, alisin mo anumang pasan. Amen? Na mga pagkakasalang pumipigil sa atin para ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At ating takbuhing may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. If we learn to be nobody, kapag inisip natin na tayo ay alabok lamang sa harapan ng Diyos, na tayo kinahabagan lamang, na tayo nakakatayo dahil sa habag lang ng mahal na Panginoon, na wala kang may pagmamalaking anuman, tanging Diyos na nagmamahal sa iyo may pagmamalaki mo, that's the time na tayo ay makakapakinig ng mensahe ng mahal na Panginoon. Pero kapag sa oras na ito ay sasabihin mo, wala naman akong problema, may pagkain naman ako mamayang gabi eh. Di naman ako magugutom eh. Pagdating sa pag-uwi, may pamasahe naman, sasakyan kaya, kotse! Hanggat gano'n ang isipan natin, mga minamahal, at hindi man lang natin ipinagpapasalamat lahat ng yan sa mahal na Panginoon, you will never listen to God. Tutulugan mo ang Diyos. Amen? Amen? Again, I tell you, all this, hindi coincidence. These are part of the master plan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Dumating ang araw, after 40 years, tingnan nyo kung paano ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay ng Moses. Ating basahin muna. Aklat ng Gawa, Kabanata 7, talata 30 hanggang 32. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat po ng mga Gawa, Kabanata 7, talata 30 hanggang 32. At nang maganap ang 40 taon, ay napakita sa kanya ang isang anghel sa ilang ng bundok ng Sinai, sa ningas ng apoy sa isang mababang punong kahoy. At nang makita ito ni Moses, ay nanggilalas sa tanawin. At nang siya'y lumapit upang pagmasdan, ay dumating ang isang tinig ng Panginoon.
32, Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac at ni Jacob. At si Moses ay nanginig at hindi nangahas tumingin. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, it took 40 years para mapakinggan ni Moses ang pangungusap ng Diyos. Huh? Yan niya. Nakikita na niya yung aral ng kanyang nanay nung siya'y bata pa. Although nagkaroon ng pitak doon sa kanyang puso, mga minamahal, hindi niya kalimutan yun. Kaya iniwat na niya ang kaharian ni Paraon, mga minamahal. Lumabas siya upang tulungan. Nagkaroon siya ng chance na tulungan ng kanyang kababayan at ang isang sundalo ni Paraon, mga minamahal. Ang ginawa niya, mga minamahal, bilang prinsipe, supposed to be, bubugbugin niya at papatayin yung kanyang kababayan. Pero ang kanyang pinatay, hindi yung kanyang kababayan, kundi yung sundalo ni Paraon. Bakit? Nanatili sa kanyang napakinggan niyang aral ng kanyang nanay na ibinigay ng mana pa para siya lumaki na hindi lalayo sa kalooban ng Diyos. Kaya yung mga anak natin, mga minamahal, huwag niyong iwanan sa bahay. Sabi nung ating mga kapatid, dalhin mo lang yung anak mo. Pasaway, brother eh. Lalo mong dalhin pagpasaway para makapakinig ng salita ng Diyos. Amen? Kaya nga, bakit ang pumupunta ba dito? Perfecto. Hindi naman. Mga pasaway din naman tayo dati, di ba? Pero bakit tayo tumigil naging pasaway? Dahil kinahabagan tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yung mga anak nyo, join nyo sa children's choir. Merong magtuturo sa kanila ng tamang asal. Amen? Kaysa hayaan nyo sila doon sa inyong tahanan. Mga minamahal. Sino magtuturo sa kanila doon? Wala. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, it took 40 years Moses to give attention to the Word of God. Amen? Sa palagay ba natin, mga minamahal, kapag dumating ang mensahe ng Diyos nung siya'y prinsipe, papansinin ba niya yung burning bush? Hindi niya papansinin yon. Siya'y prinsipe. Sasabihin niya kagad, okay, mga bumbero, patayin ang sunog. Makapangyarihan kasi siya eh. Amen? Pero nung tayo na nangusap mahal na Panginoon, wala na siyang may pagmalaki sa kanyang buhay. Naging tagapangalaga na lamang siya ng tupa ng kanyang biyanan. Wala na siya may pagmalaki. Lumayas na siya doon sa karangyaan. Pinili niya makipamuhay sa kanyang mga kababayan. Amen? Nung nangyari yun, sa kanya narinig ang pangungusap ng Diyos. Same thing. Kung mananatili tayo sa ere na mayroon tayo, mga minamahal, pride ba tayo, mga minamahal? Walang mangyayari sa ating buhay. Bumaba tayo. Amen? Amen? Subukan mong bumaba at hubarin anumang ipinagmamalaki mo sa iyong buhay. At ang gawin mo, saliksikin mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When we are in the highlights of our life, kapag tayo nasa fame ng ating buhay, mga minamahal, ikaw ay makapangyarihan, ikaw ang kapitan o mayor ka, kung anumang mayroon kang kapangyarihan, hindi mo bibigyan pagkakataon na lumuhod sa mainit na panahon dahil you are that wealthy. Pero kung gusto mong ikaw ay makapakinig sa kalooban ng Diyos, hubarin mo lahat yan. Come and worship the Lord. Then Jesus will have mercy on you. Amen? Amen? Brother, totoo yan, tinitiis ko ang pagsubok, pero medyo humahaba na yata masyado eh. Amen? Sino na nakasubok dumanas ng trials? Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ilang buwan, ilang linggo. Amen? Di ba? Ilang taon. May taon na. Ang ilan, bumibilang na ng mga taon. Pareho pa rin, brother. Mahaba na eh. Mukha nakalimutan na yata ako ng Diyos. Tanong, mga minamahal. Ang tanong natuto na ba tayo? Nalaman na ba natin, mga minamahal, ang mensahe ng Diyos? Bakit tayo kailangang padaanin dyan? Nalaman mo na ba ang gustong ipagawa sa iyo ng mahal na Panginoon
para maging parte ka sa kanyang master plan. Ang masama niyan, mga minamahal, baka patuloy tayong humihindi. Kaya patuloy ang iyong talagang i-remind ka talaga diretso hanggat di ka natututo, nandiyan ka parati. Abutin mo man dyan ng siyam-siyam hanggat hindi ka natututo, hindi ka makakalaya dyan. Kaya kailangan, mga minamahal, sa ating pong buhay, alamin ano ba ang mensahe mo, mahal na Panginoon, sa aking buhay. At kapag willing tayong ganapin, sumunod, dahil maraming tao nakakaalam ng mensahe sa kanilang Diyos sa kanilang buhay, pero ayaw sundin. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sampalan ko kayo, marami nagpapatotoo, brother, na panaginipan ko, kasama ako sa mga aawit. O sige brother, alika. Sabi ng ating bilhin ka tayo ng barong. Para baka nahirapang bumili ng barong para maging choir na. Kasi napanaginipan niyan maging mga awit. Binigyan ng barong. Kinuha yung barong. Hanggang ngayon, di pa naman mag-aawit. Hindi ganun. Kung nalaman mo ang mensahe ng Diyos sa iyo, anong parte mo, anong drama mo, role mo sa kaligtasan ng mga makasalanan, dapat ginaganap natin, susunod tayo. Hindi sapat na malaman mo lang. Dapat pagkatapos mong malaman, willing kang magpagamit sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi yung my will, kundi your will be done. Amen. Ang masama, mga minamahal, puro ating sarili ang gusto nating sundin. Kapag ganoon, talagang hindi talaga tayo makakalaya sa bagay na yan. Hahaba ng hahaba yan. Amen. Amen. At doon naman, sa mga Kristiyanong, sometimes, kasi nga parte ng plano ng Diyos, hindi lang ikaw ay magkaroon duman sa trials. Even yung mga blessings na mga nakakatanggap na. Lahat po ng mga pinagpalang anak ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag answered prayers tayo, mga minamahal, ibig sabihin, hindi ka pinagpala para lang sa iyo yan. Lahat magsabing amen. Hindi ka pinagpala ng Diyos para lang manahimik ka sa sarili mo. There is a plan of God. Bakit ka pinagpala na mahal na Panginoon? Ang tanong, kung ikaw ay pinagpala, bakit ka pinagaling ng Diyos? Nasubukan mo na ba tanungin ng mahal na Panginoon? Nung ikaw ay may karamdaman, grabe mamamatay ka, COVID-19, o kung ano mang pinagdaanan natin, mga cancer, pinagaling ka. Nasubukan mo na bang sabihin sa mahal na Panginoon, bakit mo kaya ako pinagaling, mahal na Panginoon? Hindi tayo nagtatanong sa Diyos. Hindi natin inaaral ang kalooban ng Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, for us to understand the purpose of God, mga minamahal, kapag tayo pinagaling, hindi tayo pinagaling for nothing. Pinagaling tayo dahil may gustong ipagawa sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka binigyan ng sasakyan, binigyan ng mga kayamanan, binigyan ng mga properties, just for nothing. Binigyan ng Diyos dahil may gusto siyang ipagawa sa iyo. Amen. All these are master plans, part, and components. Mga minamahal, hindi po pwedeng tumitigil yan kapag ikaw ay tumanggap tapos na. Hindi ganon. We have to seek the Lord. Mahal na Panginoon, ano bang kalooban mo sa aking buhay? Nung ako'y pinagpala mo financially, anong gusto mong gawin ko? Kaso kung minsan, mga minamahal, instead na tayo po ay hanapin ang kalooban ng Diyos, nagiging dahilan pa yan kung bakit tayo nakakawala. Amen? Amen? Lumawawala tayo. Nakakalimutan natin. Basahin natin, mga minamahal, last 3 verses. Deuteronomy, Kabanatay 8, Talatay 11 hanggang 14. From the book of Deuteronomy, chapter 8, verse 11 up to 14. Praise the Lord. Beloved instrumentaries, please. Dito po sa Deuteronomy, yung kabanata po yung 8, at ang talata po ay 11 hanggang 14, ito po sinasabi, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad sa kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto
ay dumami at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Lahat ng hindi nakakalibot sa mga pagpapala ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ang ilan nakakalimot na mga minamahal. Tingnan nyo, nasaan ang mga pinagpala ng mga anak ng Diyos. Amen. Noong walang-wala pa, mga minamahal, ay talagang katakot-takot na panalangin ang ginagawa. Grabe. Grabe magpatotoo. Pero nung pinagpala na, nasaan na sila? Ang sabi ng talata, nakakalibot ang Kristiyano. Amen? Kaya nga tayo mga minamahal din na mautusan eh. Kasi nakalimutan natin na minsan sa ating buhay, gustuin man natin magwalis, hindi tayo makapagwalis dahil may karamdaman tayo. Amen? Kaya nga tayo hindi mapagsabihan eh. Nagagalit tayo mga minamahal eh kapag tayo pinagsasabi nare-rebuke. Kasi nakakalimutan natin na minsan gustuhan man natin mapakinggan ang mga pangangaral na yan, di natin magawa. Dahil malapit na nating ipikit ang ating mga mata, malapit tayo sa kamatayan. Pero nung tayo lumapit sa Diyos, pinagpala tayo. Pinagaling ang karamdaman natin. Inayos ang buhay natin. Dating black sheep sa pamilya, pinagpala na mahal na Panginoon, itinaas na mahal na Panginoon, janitor ka dati ginawang manager. Grabe mga pagpapala natin napapakinggan. Pero ang nakakalungkot, nung natanggap ang mga pagpapala, kinakalimutan nila ang Diyos na nagpala. Amen? Amen? Kaya nga hindi ka nang makapalakpak ngayon eh. Kasi nakakalimutan mo na minsan, mga minamahal, gusto mo palakpak, hindi ka makapalakpak dahil sa grabing karamdaman. Kaya ngayon, maski na kumikilos ang banal na presensya, you do not care. Because all you thought, lahat kaya mo na. Nakalimot ka kasi na kung walang Diyos, wala kang magagawa. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, kapag tayo pinagpala ng Diyos, huwag kang makakalimot sa mahal na Panginoon. Amen? Ang pangalawa, sabi diyan, baka magmataas ang iyong puso, nagkaka-pride ang mga pinagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga nito, ating basahin, Deuteronomy chapter 8, verse 17. Kindly, mga minamahal, aklat ng Deuteronomio, kabanata 8, talata 17. Deuteronomy 8, talata 17, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, mga minamahal, maraming Kristiyano ang ganyan. Bakit ako magtatapat? Pinaghirapan ko ito ang aking lakas, ang aking talino, dahil lang kung bakit ako nagkaroon ng ganitong sweldo, nagkaroon ng pagpapalag ganito. Nakakalimutan natin, mga minamahal, na Diyos ang nagbigay sa atin yan. Amen? Amen? Bakit ko ibibigay ang aking kasabong bakit handog? Pinapayaman ko lang ang mga manggagawa. Pinapayaman ko lang ang mga mahal na pastor. Bakit? Kasi nagkaka-pride na kasi tayo. Nagsimula na tayong tumubo yung ating ere sa buhay. Amen? Akala natin we are already untouchable. Akala natin di ka na makanti-kanti dahil mayaman ka na, marami ka ng possessions in life, marami ka ng kaibigan, kilala mo na sila, ang laki na ng connection mo. Ano magagawa niyan kung isang araw kunin ang buhay mo? Ano magagawa lahat yan kung isang araw kunin lahat ng Diyos? Huh? Kunin lahat ng ating mahal na Panginoon. Ito, sabi diyan, kindly, dito sa aklat ng Hosea, Kabanatay 2, last verse. Kabanatay 2, talatay 8 hanggang 9. Amen. Dito po sa Hosea 2, talatay 8 hanggang 9. Sapagkat hindi niya naalaman na ako ang nagbigay sa kanya ng trigo, Grabe. at ng alak, at ng langis, at nagpaparami sa kanya ng pilak at ginto na kanilang ginamit kay Baal. That's right. Kaya't aking babawiin ang aking trigo sa panahon niyaon, at ang aking alak sa panahon niyaon,
at aking aalisin ang aking lana at ng aking lino na sana'y tatakip sa kanyang kahubaran. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakakalimutan ng Diyos. Mantay sabi niya, no, hindi niya nalaman na ako nagbigay ng anumang pagpapalang meron tayo. Grabe! Diyos ang nagsasalita niya, mga ang pinakamasakit pa nito, mga minamahal. Ang sabi niya, ang aking mga ibinigay, ginamit pa nila kay Satanas, kay Baal. Doon sila nag-offer. Yung pagpapala ng Diyos na binigay sa atin, ginagamit natin sa kalayawan. Yung pagpapalang binigay sa atin ng mahal na Panginoon, ginagamit natin sa paggawa ng kasalanan. Yun ang pinakamasakit, mga minamahal. Diyos ang nagpala, pero yung pagpapala, gagamitin mo sa kalaban ng Diyos. Napakasakit noon, mga minamahal. Anong sabi naman ng Panginoon? Kaya ang gagawin ko, babawiin ko ang ibinigay ko sa Kanya. Aalisin ko. Sabi niya, and then I will take away the corn in the time thereof. Yung pagkain niya. I will take, therefore, the wine in the season thereof. Yung mga kanyang binibigay sa kanya, mga pagpapala, I will recover the wool and my flax given to cover her nakedness. Yung pag-support na mahal na Panginoon, aalisin niya. Dahil instead na yung pagpapalang natanggap natin, sa kanya mo gagamitin. Saan natin ginagamit? Sa kalayawan, sa kabulastugan, sa paggawa ng mali, instead sa pagpupuri sa Diyos. Amen? Amen. Kaya maaralan tayo, mga minamahal, sa bagay na yan. Ang pagpapalang galing sa Diyos, ginagamit para sa kapurihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kaya nga, mga minamahal, parati nating isipin, mga minamahal, sometimes, paano yan, brother? Anong gagawin ko? Grabe ang pagmamahal ng Diyos sa iyo at sa akin. Amen? Lahat ng naniniwala niya, sumigaw ng praise the Lord. Grabe ang pagmamahal ng Diyos. Dahil kung hindi niya tayo inibig, mga minamahal, anong mangyayari sa atin? Hindi tayo magkakasama ngayon. Amen? Ang ilan, nabaliw na sa atin. Ang ilan, nagtatago, patay na. Ang ilan. Pero sabi ng talata, mga minamahal, sa aklat ng Romans 5:8, sabi yan, God commended His love toward us. Ipinagsisiksikan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Huh? In that, while we were yet sinners, na bagamat tayo ay kasalukuyang nagkakasala pa rin. Sabi ng talata, Christ died for us. Hindi namatay si Kristo para sa iyo dahil ikaw ay perfecto. Ang sabi diyan, hindi tayo kaibig-ibig pero minahal na tayo ng mahal na Panginoon. Amen? At huwag mong suklian ang pagmamahal na yan, kapatid, na tinutunugan ang banal na gawain. Huwag mong suklian ang pagmamahal na yan, kapatid, nakakalimutan mo ang kanyang ginagawa sa iyo araw-araw. Huwag mong suklian ang pagmamahal na yan ng Diyos na sa pagre-rebelde o kung ano mang iniisip mo sa oras at lalayo ka, it's nothing. Kundi, ang sabi ng talata, ang kailangan lang niya, be subjective unto the power of our God. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice, 'cause you said
me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. Oh, the hills are for me. I lift my hands for all to see. Only one who brings me to my knees, to share His love across the earth, the beauty of your holy word. So live before you, God. I lift my hands. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place it to your loving. Hallelujah. I am yours. Hallelujah. I am yours. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely give my life to you, oh God. I give before you, God. Hallelujah. I lift my voice because you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place it to your loving hand, that I am yours. Mga minamahal, nangungusap ang Diyos. Alam ko walang Kristiyanong hindi pinagpala ng Diyos. Lahat tayo dito, mga minamahal, mayroong patotoo. Pero tingnan niyo kung ilan ang nagpapatotoo. May mga tao dito na grabe ng katagal, pinagpala, pero hindi man lang magawang ipagpasalamat sa Diyos. Anong nangyayari? Hindi binigay ang mga himala na yan para manahimik ka lang. Hindi binigay ang mga pagpapala na yan para sarilinin mo lang. Ibinigay yan para ating i-glorify ang dakilang pangalan ng mahal na Panginoon. Ibinigay lahat yan, tinanggap yan, ini-enjoy mo yan for you to worship the Lord. For you to bless the Lord. Pero bakit nananahimik tayo? Bakit hindi natin magawa ang kalooban ng Diyos? Sabi ng awitin, you could go up in the rooftops and shout to everyone na ang Diyos natin ay Diyos na mapagpala. Na ang Diyos natin ay Diyos na nagbibigay ng himala. Ng Diyos natin, mga minamahal, kano man kadumi ang kasalanang meron ka, nagpapatawad siya ng Diyos. Pero hanggat hindi mo ginagawa yan, kapatid,
Ano ang parte mo sa master plan ng Diyos? These words, nating napakinggan mga minamahal. Kung hindi mo naintindihan, may the Lord open your heart. Kung despite all the words na napakinggan mo sa araw na ito, ay patuloy pa rin magmamatigas ang iyong puso, ayaw mo pa rin tumayo upang ganapin ang pagiging Kristiyano, may the Lord pour His grace on you. Gisingin ang iyong isip at diwa at ang iyong pagmamahal sa Diyos. Sapagkat sabi nga ng talata, those who love God should obey His commandments. All that I am, I place it to your loving hands. All that I am, I place it to your loving hands. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. I place into your loving hands. I am yours. I am yours. Here I am. I stand, arms wide open to the one. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sing your name. Praise the Lord. Here I am, I stand with my arms wide open. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, pamami naman. Here I am, I stand with arms wide open. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the glory to Jesus. I love you so much, Lord Jesus. Let us pray. Sa oras nito mga minamahal, nakikinig ang Diyos. Kung akala mo sa oras nito wala kang problema, hingin mo ang kainitan galing sa Diyos. Pero kung ikaw ay may problema, kapatid, may karamdaman ka, may mga bagay na kinatatakutan ka sa iyong buhay sa oras nito, God is listening. Simulan mo ng panalangin sa Diyos. Banggitin mo lahat ng panalangin meron ka. Pinapakinggan ka ng Diyos. Hindi totoong hindi ka niya pinapansin. Ang kailangan mo lang, magsabi ka na kung anong nararamdaman mo sa Kanya.
Sa Panginoon, narinig mo ang hiling ng iyong mga anak. Alam namin, walang bagay na mahirap sa iyo. Sa pantalangin ng aming gilagala, minaman Evangelista Juan Estrada Almeida, ay pumamin naman ang manggagawa. Tugunin mo ang mga ito sa may malang kaparaanan. Ibigay mo ang kapayapaan sa mga naguguluhan sa oras na ito. Ibigay mo ang kalakasan sa mga nanghihina. Ibigay mo ang kagalingan sa mga may karamdaman. Ibigay mo ang kagalakan sa mga nalulungkot. Tanging ikaw ang aming inaasahan. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangarang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Nandito kayo sa crowd o nandyan sa ating pong online webcast. Saan man kayo naroon ngayon, naabot ang tinig na ito. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala, kinakailangan kang maghingi ng kapatawaran hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang Diyos natin ay buhay. Ang ating mahal na Panginoon Jesus ay buhay. Nakikinig sa bawat panalangin ng kanyang mga anak. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, ikaw ay nasa banig ng karamdaman, ipangako mo sa mahal na Panginoon, kapag ikaw ay lumakas, dadalo ka at tatanggap ka ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Marami nang nangyari dyan. Naghimala ang mahal na Panginoon, pinagaling ang kanilang mga karamdaman. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Mararamdaman mo banal na presensya ng Diyos. Kakaroon ka ng kagalakan at katugunan sa lahat ng panalangin. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Sabihin niyo, lahat ng aking sasabihin, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aming napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan mula na ako'y bata at magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay na Jesus. Narito ang mga anak, tumanggap sa iyo, malapay na naman dahilan kanyang paglapit. Tugunin mo sa kanyang may malang kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga kapatid na ito. Gawin mo silang tuyan na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa karatang buhay. Patawan sila nagpagkasala sa panangon ng dalangin ng aming gagamit ng Evangelista Juan Estrada Almeida. At gawin mo silang tuyan na Kristiyano. Hindi nawat simula ito nawang-nawa, kundi patuloy sila, ang Panginoon, na makapaglingkod kasama namin hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo na po dumalangin, mga minamahal, para po sa ating po mga personal na pangangailangan. At anumang karamdaman niyan, ay cast out natin, mga minamahal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais natin ilapit sa mahal na dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagamamarapay sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami kapangyarang palayasin at nagawa ng kaaway, sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Juan Estrada Almeida, ay pumaminawa namang gagawa, sama-sama namin sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, tuberculosis, COVID-19, high blood, stroke, we can cast out in Jesus' name. Leukemia cast out in Jesus' name.
magawa ng kaaway, I commit to God's out in the mighty name of Jesus' name. Lahat ng mga pagbabagay sa iglesia, mga ginagawa ng kaos sa ganyang barangay iglesia, I commit to God's out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At on the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro. Amen. Sapagkat ang Diyos natin mga minamahal ay Diyos ng pagpala. Amen. At sa oras na ito mga minamahal, lahat mo ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Glory to God. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po natapos mga minamahal ang ating pong pag-aaral ng Diyos. To God be the glory. Tayo dadako sa ating pong Holy Supper. Amen. Praise the Lord. At narito na po ang ating mga kapatid, Brother Alvin. Praise the Lord. God bless po sa ating mong beloved elder, beloved brother Soben Perez. At habang ipinamamahagi po, mga minamahal, ang katas ng ubas at ang tinapay, amen, atin pong awitan ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglikuran. Tila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko, kalungan mo ang aking ginagawa. Sa kanila isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo na magamat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa tinanggap mo sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Tinibang, inalimunan at dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Lang ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran. Dahil laluan ako na buong sa libutan. Magdanais pag-asa ko ng pag-uusig at kahirapan. Ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matatalikdan. Hindi mabilang ang mga lataya, bumbon na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Inibang, inalimunan ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dosa na dapat ay para sa akin sana.
bawat sugat mo, dumaloy ang banal mong dugo. Dinibang, kinalimurak at tinuraan ang iyong mukha. Pinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa ating sala. Hindi mabilang ang mga latayan, tungkol na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran at tinuraan ang iyong mukha. Pinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa aking sala. At kung nabigyan na po lahat mga minamahal, tayo na po'y dumako sa ating pong banal na hapunan. Ang banal na hapunan, ito po mga minamahal, ay idinadaos upang atin alalahanin ang dakilang pag-ibig, ang dakilang pagpakakasakit, grabing paghihirap, grabing pag-ibig sa atin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Aklat ng Hebreo 12:2. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalagang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Ang mahal na Panginoon, sa grabing pag-ibig sa atin mga minamahal, binaliwala niya mga minamahal lahat ng sakit. Iniwanan niya ang kanyang pagkadyos. Hinubad niya ang kanyang pagkadyos. Nagkatawang tao mga minamahal. Sino tayo mga minamahal? Sino tayo upang ibigin ng lubos ng ating dakilang Diyos? Tayong mga makasalanan mga minamahal. Tayo mga minamahal, tayo hindi karapat-dapat sa harapan ng malapit, subalit inibig ng lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, napakasakit isipin na marami sa atin ang bumabaliwala sa dakilang sakripisyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami sa atin mga minamahal, pagkatapos magtamo ng pagpapala, pagkatapos pagalingin ng ating dakilang Diyos, mula sa kahirapan iniahon ng mahal na Pinoon. Mula sa walang-wala mga minamahal, mula sa kahirapan, pinagpalang lubos. Dati mga walang sasakyan, ngayon may sasakyan. Dating walang tirahan, ngayon may sasakyan. Dating wasak na tahanan, binuo muli ng ating dakilang Diyos. Subalit binabaliwala ng iba sa atin mga minamahal. Kahit sinasabi na aklat ng unang Korinto sa kabanatay 11, sa talata ay 30, dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at mga masasakitin, at hindi kakaunti ang nangatutulog. Marami sa atin ang bumabaliwala sa kalooban ng mahal na Pinoon, sa pagdalo sa gawain ng mahal na Pinoon, sa pagtatapat ng 10 bahagi at handog, sa pamumuhay ng may kabanalan, sa pagpupuri, sa pananalangin, sa pag-aayuno, binabaliwala natin ang kalooban ng mahal na Pinoon. Kaya't sinasabi, marami sa atin ang mahihina, marami sa atin ang nanlalamig, mga minamahal. Marami sa atin ang nanlulupaypay sa paglilingkod sa mahal na Pinoon. Dahil binabaliwala natin ang sakripisyo ng mahal na Pinoon. 11 mga minamahal, ng unang Korinto 26.
Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inumin ninyo ang saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Sagrado ang banal na hapunan, mga minamahal. Banal. Kaya't sinasabi ng 28, datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro, mga minamahal. Siya sa atin po natin ang ating mga sarili, mga minamahal. Siya sa atin po natin yung ating mga nagawa, yung mga hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Ihingi po natin ng tawad sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kung meron tayo, mga minamahal, nakaalitan, kapatid, humingi tayo ng tawad. May nagagawa sa atin ng hindi natin kinalugdan, hindi nakalulugod sa atin, mga minamahal. Nasaktan yung ating mga damdamin, mga minamahal. Subalit kapag lumapit siya, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, matuto po tayo magpatawad. Patawarin po natin sila, mga minamahal. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga bisita, kung meron po, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng banal na gawain, kayo po ay magpabautismo sa tubig sa pangalan na Jesucristo, hindi po pa kayo nakapagdesisyon, hindi po kayo pwedeng sumalo. Subalit kung kayo po ay nakapag-decide na po sa inyong mga sarili, na pagkatapos ng gawain, magpabautismo agad sa tubig sa pangalan ni Jesus, pwede na po tayo sumalo, mga minamahal. At bago po tayo magdaos, mga minamahal, tayo po sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, malapinoon. Amnumang nasalita, nasambit ng aming mga labi, naisip na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapinoon. Sa aming mga kainaan na aming po malapinoon, hallelujah, na pagbibigyan, na hindi po namin nababantay na aming mga sarili. Tabagan mo po kami't patawarin, hugasan, linisin ng banal na dugumaw sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kaming karapat dapat sumalo sa banal na hapunan, malapinoon. Sa pagkalatang lalaki na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hawakan po natin ang tinapay, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanatay 11, sa talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin, mga minamahal. Hawakan po natin ang saro. Sumisimbolo sa dugo ng mahal na Panginoon. Aklat ng unang Korinto, 11, sa talatay 25. At gayon din naman hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo nagsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Hallelujah. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed.
Maraming salamat, Malapay Noon, sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa, sa dakilang pagkakataon, privilege, na pinagkakaroon mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapay Noon. Sa patuloy na pagpapala sa bawat isa namin, sa kagalingan ng aming karamdaman, sa kagalakan kapayapaan sa aming puso't isip. Maraming salamat, Malapay Noon, sa pagpapatawag mo sa lahat ng aming mga kasalanan, Malapay Noon. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. Oh, by His wounds we are healed. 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 Thank you so much, Dear Jesus. Maraming salamat po, Malapay Noon. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating